Good day mga idol! Ay, kay Kuya Angelo pala yun, mali. Yo, what's up mga tropa? So, welcome back to another video. Samahan niyo ako ngayong araw kung ano mangyayari. Mag-vlog lang tayo kasi wala akong ma-upload. Lunes na naman, pasok, syempre. Pero more on training pa rin. Mamaya may group ride tayo. Tapos, bike check natin yung bagong Tarmac SL7. Kasi nung release, pinakita ko lang sa inyo hindi ko masyadong na-explain ko ano yung mga bago. 8:30 na, 10 pa yung pasok ko kasi medyo maaga akong umalis. May pupuntahan pa tayo, pupunta pa akong post office. May kukuhanin lang ako. Medyo mainit na, parang tanghali. Pero 8:30 pa lang. Paano pa pag mga bandang alas 2, alas 3? Para ka nasa impyerno, free trial. Mga bandang October pa kasi lalamig dito, kaya konting days pa para taglamig na marahat. Madalas tayo makapag-bike. Tataka siguro kayo kung bakit ako naka-vest or reflectorized vest. Medyo naghigpit kasi dito sa bandang Satwa, Daira. Nanguhuli yung mga pulis ng mga nagbabike na walang vest, walang helmet. Kadalasan mga patan, mga Indiano, ganyan, nakabike. Nanguhuli sila tapos kino-confiscate yung bike, tapos kinatapon lang doon sa truck nila. So, syempre, balita, ayun, ingat. Ayaw naman natin yung mangyari sa atin nila, confiscate yung bike natin. Kaya sumunod na lang ako sa bata. Kailangan may vest, kailangan din may helmet. Although medyo di magandang tingnan, pero safety na rin. Para din naman sa atin to, para iwas aksidente. At kitang kita tayo ng mga motorista, lalo na dito sa Dubai. Yung mga driver kasi dito kaskasero yung iba, walang respeto sa cyclist yung iba, kaya kakaroon na aksidente. Ayan, marami na rin kasing nagme-message sa akin sa Facebook, sa page ko, na yun nga, na concern kasi nagba-bike to work ako, tapos sila din. So hineads up nila ako na may bagong rules na pinapatupad. Ito nga yung pagsusot ng vest. So shoutout nga pala kay sir na nag-message sa akin sa Facebook. Di ko matandaan yung pangalan mo, pero salamat sa'yo. As much as possible sa blue line tayo dadaan, sa bike lane, para safe tayo. So if ever na may mangsit, sabihin natin, bike lane to, diba? So feeling ko sa bike lane wala namang uhulihin, hindi naman sila nang uhuli unless wala kang helmet. Kaya guys, always wear your helmet. Chill ride lang tayo ngayon kasi medyo maaga pa. Uso na rin kasi dito yon, yung Segway na 9bot for transportation. Scooter, electric scooter. Madami ka na rin makikita na kaganoon dito. Madami nagko-commute dito gamit yung bike kasi malaki yung nasa-save nila na pera. Biruin mo kasi ang bus card mo is nasa 300 dirhams isang buwan. Transport allowance lang yun So almost 5,000 pesos siya. Pero kung magbabike ka, masasave mo yung 5,000, di ba? Ang laki. Kaya yung iba pinipili na lang talaga mag-bike to work, tulad ko. Bali ito na yung iba-bike check natin for today. Medyo i-discuss ko rin yung mga parts na bago or kung ano yung mga bago sa kanya. Kaya ito, detailed bike check. Gawin muna nating montage.
Okay, ito na yung Tarmac SL7, pinakabago ng S-Works. Ayan, ito. So, ang pinaka napansin ko sa kanya, para siyang Venge. Pero yung manipis lang yung itsura, parang na-diet na Venge, gano'n. Tapos, ang pinakabago rin niya is itong seat post. Kung mapapansin nyo, para ito yung seat post ng Venge, ganito siya kalapad. So binawasan siya ng ano dito, timbang para maging ganyan. And also andito na rin yung junction box niya. Ito. Kasi dati yung junction box ng S-Works dito. New wheelset din galing sa Roval. So this is the Roval Rapid CLX. Hindi na siya yung tulad nung Roval dati na CLX 50. So magkaiba siya ng depth. I think this one is 40 and then this one is 60. And ang napansin ko sa kanya is itong front rim niya. Kung mapapansin nyo, ang lapad niya dito. Ayan. So malapad siya compared sa mga normal. Hindi. Ito kakaiba. And also naka-Dura-Ace din siya na group set. Meron na rin siyang specialized power meter. So bago din to. Ayan. Frame is size 54. Tarmac SL7 S-Works. So FAC 12. Siya yung pinakamataas na grade ng carbon ng specialized na S-Works. And also ito na yung bago niya, yung stem, aero stem ng Tarmac. Pang Tarmac lang din siya. At yung kung mapapansin nyo yung Tarmac ko, meron siyang mga cable dito sa labas. Kasi yun, SL6. At ngayon, in-update na nila, ginawa na nila yung cable nasa ilalim. So more cleaner look, tsaka tidy na rin tingnan. Pwede, at makikita nyo naman, naka Aerofly 2 siya na handlebar. So kung titingnan nyo is sobrang aero nya. Ang sabi nila, fresh from the box, size 54, 6.8 kilograms lang. So out of the box yon, para siyang lightweight na talaga. So siguro papatak siya ng 7.3 ganon pag nilagyan niya ng pedal tsaka ng battle cage, complete bike. Sobrang gaan niya. Wala ka nang dapat i-upgrade. Yan, meron din kaming specialized lang, hindi yung S-Works na variant. So mas mababa siya ng konti. Almost the same siya. Pinagkaiba lang niya itong S-Works na to. Specialized na to is FAC 10R. So medyo mababa yung grade ng carbon niya. Ito siya. Ayan. Naka aerostem siya. Tapos hindi siya hindi integrated yung mga kable. Kasi this one is mechanical. Ayan. Hindi rin siya naka-aero na handlebar. Pero if ever na mag-upgrade kayo ng Di2, pwede nyo palitan yung itong cap na to para maging integrated siya. Or pag nagpalit ka rin ng aero handlebar, naka Roval C38 na rin siya. So ito yung parang pinaka entry level namin ng carbon, pero race ready na rin siya, Roval C38. Itong specialized variant naman namin, itong SL7 Expert, 22,450. Naka C38 na Roval wheelset, tapos naka mechanical na group set. So kamukha na sa akin. Kayo na lang mag-convert. Tapos ito namang naka Di2. Ayan, Di2 disc, 23,750 siya. So hindi sila nagkakalayo, pero pinagkaiba lang nila is wheelset tsaka itong Di2, yung group set. Pero almost the same yung frame. Walang pinagkaiba. Wait lang. Boy, pa-shoutout naman dyan sa mga kapamilya ko dyan sa Pilipinas. Ito po yung ang paggagawa ng breakfast po namin. So ngayon nakikita po ninyo merong maliit na yan. So
akalain mo yung gray na yan, no? Mushroom pala yan. Pero mukha siyang, ano, izumo Miko, na malaman natin. Okay, nakatapos na kami ng training. At ngayon naman, nagpupunta na naman kami sa Nad Al Shiba. Kasi, group ride ulit tuwing Monday night. Magra-ride lang kami papunta doon at napaka-humid, grabe. Ito nyo. Oh. Sobrang init, Diyos ko. Okay. Kita-kits na tayo doon. Papakita ko sa inyo ulit yung group ride namin tulad ng last video. Ciao. Hinihintay ko lang yung mga kasama ko. Kasama ko yung dalawang katrabaho, si Nor ulit tsaka si Alex. Yari kami. Late na kami, 30 minutes pa naman papunta doon. Grabe, ang init. Salamat nga pala sa The Cycle Hub. Sponsored yung glasses. Binigyan kami free Oakley. So swerte, napunta sa atin. Photochromic pa. Yung bago, yung Radar Advancer. Ayan. Pwede natin gamitin sa gabi tsaka sa umaga. Okay, let's take the blue line. Bikes. Like more than 2 laps. Exactly. No, I think 3 laps. Yes. So I'm done now, is that what you said? Yeah, okay. Still have to do. Still have to do now. 15 laps. Hello. Hey, how are you? Hello, Mami Jay. Late out na kami ah. Okay, shoutout mo sa vlog mo ah. Yun, sige. Hello boss, how are you? Hey! May shoutout pa tayo. Oh, si LJ. Tapos na rin. Naka 45 kilometers ata kami. 4 loops, 5 loops. 5 loops? 5 loops. 33 average. Yeah. But it was harder last time because it was a smaller group. Pauwi na sana ako kaso flat Buti na dito si paring Jonas. Makiki-vulcanize muna tayo. Buti na meron tayong interior. Okay, Kalas. Let's go home. Okay na guys. Uwi na tayo. See you on next vlog. Ciao!